Bus operation sa Baguio City. Paglaganap ng kaso ng African swine fever at bird flu, minomonitor na ng Department of Agriculture. Kahandaan laban sa Omicron XE, tiniyak ng DOH. At kawalan ng public official sa inventaryo matapos ang bypass operation, mauuwi sa pagpapawalang sala sa akusado. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag Malem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Sinampahan na ng kaso ang mayor at vice mayor ng Pilar Abra. Nagugat ito sa nangyaring shootout noong nakaraang linggo. Pinuri naman ng hepe ng PNP ang naging aksyon ng Abra Police. Magbabalita, Charles Limon. Marso 29 nang takasan ng convoy ni Pilar Abra Vice Mayor Josefina Somera Disono ang checkpoint. Kasunod nito'y nagkaroon ng barilan. Patay si Sandy Boy Bermudo, security aide ni Vice Mayor. Isang linggo ang binuno ng Abra Police para ito'y maimbestigahan. Tapos na po yung investigation. Actually, kahapon nakapag-file na po tayo ng kaukulang mga kaso laban sa ilang personalities. Batay po doon sa mga nakuha natin salaysay doon sa mga dosing sumukong former military personnel. Nahaharap si incumbent Vice Mayor Josefina Somera Disono sa kasong paglabag sa Republic Act No. 10364 o Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 at Republic Act 7166 o ang ANAC providing for synchronized national and local elections and for electoral reforms at COMELEC gun ban. Maging si Mayor Mark Roland Somera ay nahaharap din sa kaparehong kaso dahil ito sa umano'y partisipasyon sa pagkuha ng mga bodyguards. Naharap din sa kasong paglabag sa Article 151 o Unjustifiable Disobedience of Lawful Orders of Persons in Authority or their agents sa ilalim ng Revised Penal Code ang 4 na security aid. Kinilala ang mga ito na sina Jericho Torreno Bufil, Robert Boreta Torreno, Emmanuel Nicanor Valera at ang napatay sa engkwentro na si Sandy Boy Bermudo. Sinikap ng news team na makuha ang panig ng magkapatid ukol sa isinampang kaso laban sa kanila. Pero tumanggi ang mga kawani ng kanilang tanggapan na maibigay ang cellphone number ni Mayor at Vice Mayor. Pinag-aaralan na rin ng DILG ang pagsasampa ng kasong administratibo laban sa magkapatid. Aside from the filing of charges, meron din recommendation doon for the administrative. And we will make representation to the COMELEC for the disqualification of the candidate based doon sa final investigation report ng Philippine National Police. Sabi ko nga, this should be a warning to other candidates to refrain from using force, violence, and armed guns. Pinuri naman ni PNP Chief Jonardo Carlos ang Abra PPO at PNP Cordillera. The manner that it was handled, very commendable yung ginawa ni Brigadier General Ronald Lee in coordination and cooperation with the Army units in the area. The 24th IB was there, including our Special Action Force and yung talagang maximum yung tolerance and negotiations was done to make sure na we end the situation there peacefully. Pangan po yung kapulisan natin na nanghaharet at nang-ambos. Mapatunayan po sa buong proseso, sa 2 araw na buong stand-off, na hindi po ganoon yung kapulisan natin sa Abra at sa kanang
buong Cordillera. We respect the rule of law. We are within the bounds of our police operational procedure. Ipinag-utos na ni Regional Director Ronald Lee ng Procor ang mas mahigpit na pagbabantay sa Abra. Samantala, kinumpirma naman kahapon ng 5 kandidato sa pagkakonsehal sa bayan ng Pilar ang opisyal na pag-urong ng kanilang kandidatura. Kahapon, magkakasamang inihain nila Macario Guzman, Timoteo Dasalia, Rogelio Siervo, Teresita Doral at si Lailani Disono ang kanilang withdrawal. Ang 5 ay kasama sa partidong Kilusang Bagong Lipunan na pinamumunuan nila Mayor Mark Ronald Somera at ni Jaja Josefina Somera Disono. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Timbog ang 4 na lalaki sa magkakahiwalay na bypass operation sa Baguio City. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Timbog kahapon sa bypass operation sa Evangelista Street, West Bayan, Baguio City, si James Carlo Calventas, 36 na taong gulang, residente ng Engineers Hill, at Gerald Lopez, 37 taong gulang, residente ng Asin Road. Nakuha raw sa kanila ang 2 sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 1.64 grams at nagkakahalaga ng 11,152 pesos. Kanina namang madaling araw, arestado sa bypass sa Don Bosco Road, Trancoville, si Juan Morales, 34 na taong gulang at residente ng Quezon Hill Extension. 3 sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 1 gramo at nagkakahalaga ng 6,800 pesos ang nakuha umano sa kanya. 6,800 pesos rin ang halaga ng 4 na sachet ng hinihinala pa ring shabu na nakumpiska sa isa pang bypass operation kaninang madaling araw sa Palispis Highway, Bakaking Central, Marcos Highway. Kinilala ang suspect na si Vicente Sapgian Jr., 36 na taong gulang at residente ng Pidawan, Luacan Proper. Lahat sila ay nasa kustodiya na ngayon ng City Drug Enforcement Unit. Haharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa datos ng Baguio City Drug Enforcement Unit, 43 na ang naisagawang bypass mula Enero ngayong taon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 45 drug personality. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Minomonitor ngayon ng Department of Agriculture ang paglaganap ng bird flu at African swine fever sa bansa. Magbabalita, Charles Limon. Sa pagkumpirma ng Department of Agriculture sa presensya ng avian influenza H5N1 sa bansa, binabantayan ngayon ang banta ng hawaan sa mga alagang manok. Nito pong December, may mga nakolekta tayong sample and it tested positive. Dito pong January. Okay. So we're assuming, ASEC, na this is part of the migration po, dahil lang tinitignan natin dito ay yung migratory birds. At kung makikita po natin, yung mga lugar na tinamaan po ay andun sa kinukonsider nating hotspots o high-risk areas. Bakit? Dahil ito po mga areas na to ay talaga pong destination siya ng migratory birds. May mga na-monitor ng kaso ng bird flu sa Pampanga, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan at sa Mindanao. Pangunahing biktima ng sakit ay ang mga pato at pugo. Kaya naman, pinaalala ng ahensya ang pag-iingat laban sa nasabing sakit. Bagaman hindi po totally maiiwasan, ang isa pong pinaka-importante dito ay panatilihing malinis yung loob ng kanilang farms para nang sa ganon hindi yan makapag-attract ng mga wild birds, migratory birds. Kasi po usually yung mga nakatapon na feeds, yung mga ipot na nakikita yung buo yung mais, yan po yung dinadayo ng mga ibon doon sa loob ng mga farms. At doon po nagkakaroon ng contact yung wild at saka yung domestic, Sa ngayon kasi, naka-impose pa rin ang import ban ng mga poultry products sa 63 mga bansa na may kumpirmadong kaso ng bird flu. Nag-iingat din ang Department of Health ukol sa banta ng transmission ng sakit sa tao.
Masaya namang ibinalita ng ahensya ang pagbaba ng mga naitatalang kaso ng ASF. Maganda po yung ating pagtanaw pagdating po dito sa ASF. Actually po, yung na-recover natin na area ay nasa 64 municipalities and cities pa lamang. Pero mahigit 500 cities and municipalities po yan, ASEC actually, na wala na pong reported case ng ASF for the last 3 to 6 months and even longer. Kaya naman, umaasa ang Department of Agriculture na muling makakabawi ang mga nag-aalaga ng baboy sa bansa dahil sa unti-unting paghupa ng ASF. Tuloy-tuloy din ang repopulation sa mga lugar na tinamaan ng ASF. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, nakahanap ng kakampi ang mga biktima ng pang-aabuso sa Baguio City. Kamakailan lang, nagsagawa ng Golf for a Cause ang Apache Braves. Lahat ng kita mula sa palaro ay ipinasakamay sa Silungan Center. May kwento si Randy Guzman. Ang Silungan Center ang nagsisilbing tahanan ng mga biktima ng pang-aabuso sa Baguio City. Sa kasalukuyan, 9 ang kanilang mga inaalagaan. Sa amin, syempre limited din actually yung mga supplies namin. So, thankful po kami sa mga partners natin, sa mga concerned groups and individuals who have been donating po to our center for the needs. Ngayong araw, formal na ipinasakamay ng Baguio Apache Braves ang ilang kaban ng bigas, panggupit, mga unan at punda, kagamitang panligo at kung ano-ano pa. Kasi ito yung place na napili namin kasi dito mas nangangailangan yung mga nakaboard dito. Mas kinakailangan nila yung mga items na dinala namin today. Marami naman silang funding pero I think these are very important to them. Ang lahat ng pinambili ay mula sa Apache Golf for a Cause noong April 2 sa Baguio Country Club Golf Course. The tournament has been done yearly, and this is the 10th golf tournament. It should have been conducted, there was an absence for 2 years na wala because of the pandemic. 2020 and 2021, it was not done. It's only now that we initiated again through the initiatives of our new chief, Mr. Umabot sa 140 katao ang lumahok. We were really surprised din sa tournament nito because historically, I think it's the biggest number of players as compared to our previous tournaments. No? Maging ang PBA legend at chairman ng Philippine Sports Commission na si Ramon Fernandez sumabak sa Golf for a Cause. Ang grupong Apache ay nabuo noong 1939. Helping the city restructure and in our ways that we can help, we will be doing that from now on. Kasi before we were just concentrated on our family and doing our own fellowship within the club. Now we would like to get out of that shell and we would like to present ourselves to the city. Ibang pakiramdam mo when you serve, when you are with your brothers and everything, ibang pakiramdam ko. Parang bumabata ako per se. Matapos ang Golf for a Cause, asahan daw na mas marami pa silang mga isasagawang proyekto para makapaghatid ng tulong sa lungsod at sa mga residenteng nangangailangan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, kahandaan laban sa Omicron XE, tiniyak ng Department of Health. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho,
trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Tiniyak ng Department of Health ang kahandaan sa nadiskubreng bagong variant na Omicron XE. Magbabalita, Charles Limon.
Pinag-iingat ngayon ng World Health Organization ang lahat ng bansa dahil sa bagong tuklas na Omicron XE variant. Ayon sa Department of Health, mas nakakahawa ang subvariant na ito. Noong January of 2022 at kasalukuyang nakatukoy na ang bansang ito ng higit 700 kaso of XE variant. At nakatukoy din ng isang kaso lang naman, Mr. President, sa Thailand nitong April 3. Base sa initial na datos, nakakita ng mga eksperto na mas nakakahawa tila ang XE. Kaya naman patuloy ang monitoring sa bansa. Ng Philippine Genome Center sa mga samples na nakukuha natin sa mga sentinel sites at dun sa mga nagpa-positive na incoming travelers. And sa ngayon, minomonitor ito ng WHO, mukhang meron konting survival advantage, mga 10% increased transmissibility, ngunit walang ebidensya na ito ay deadlier or nakakapag-cause ng mas severe na disease. At Paniniyak ng DOH, handa ang bansa sa pagpasok nito. Pero pinag-iisipan pa rin ang pagpapatupad ng travel ban. Mabilis naman itong sinalungat ni Joey Concepcion. I don't think there's a need for that. Ang tingin ko naman dito, if we're fully vaccinated and boosted, maski you cannot prevent these variants from coming in. No? The best you can do is to prepare for it. And nakita naman natin, those who have the vaccination and the immunity or natural immunity, maski nahawa sila, it is very mild, no? And prevents hospitalization. Yun lang ay dapat daw paghandaan ang pagkapuno ng mga pagamutan kapag sumipa ang mga kaso. Para maging handa, dapat matapos na ng bansa ang booster vaccination pagdating ng Hunyo. Sa Cordillera, patuloy ang pag-usad ng booster vaccination sa 3 probinsya na nasa alert level 2 pa rin. Sa probinsya ng Mountain Province, palapit na nitong maabot ang herd immunity. Ganon din sa Benguet na nasa 58% na. Wala naman gaanong masyadong paggalaw sa vaccination rate ng Ifugao dahil nasa 52.58% pa rin. Sa ngayon, 10 to 20% lang ang hospitalization rate ng mga pagamutan sa rehiyon dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba ng mga kaso. Sa tala kahapon ng DOH Cordillera, papalo lang sa 24 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa rehiyon kung saan 5 ang mga bagong naitala. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. If a public official or an elected public official is not present during a buy-bust operation, can an accused be acquitted for that technicality alone? Alam naman natin ang buy-bust operation na ginagawa ng ating law enforcement agencies. Usually, after the buy-bust operation is conducted, meron tayong tinatawag na inventory of confiscated items. During the inventory process under Section 21, Article 2 of Republic Act 9165, there are certain requirements. Among other requirements, number 1, kailangan ng presence ng media. Okay? So, kailangan may media. Hindi po media ng pulis, hindi PIO ng PDEA, hindi media ng NBI or PNP. Ang kailangan mo ay media coming from the main core of media practitioners. Yung pangalawang requirement under 9165 is the presence of an elected official. These two are basic requirements. In People versus Gamboa, ang Korte Suprema ay nagkaroon ng desisyon na pag nag-inventory ang law enforcement officers in a buy-bust operation at
wala ang presence ng elected public official, then the accused must be acquitted because of failure to comply with the procedural requirements of the dangerous drugs law. So, ito yung technicality na pwedeng lumusot ang isang tao sa buy-bust operation. Halimbawa, merong kagawad na present during the buy-bust operation. Is he considered an elected official? The answer is yes, if he was elected at large. Pero pag yung kagawad na tinawag ng PIDEA ay appointed siya dahil namatay yung isang kagawad at inappoint siya ng kapitan or DILG o ng mayor at siya yung present doon sa buy-bust operation inventory, then that does not comply with the provision of the law. Kasi very particular yung 9165 na ang dapat na nandoon ay elected public official, hindi appointed public official. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga bestseller ng isang bagong bukas na restaurant sa Baguio, tuklasin. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts.
Isa pong bagong restaurant sa Baguio City ang ngayon binabalik-balikan. Bukod kasi sa mga nakakatakam na pagkain, ipinagmamalaki rin ang dekalidad na serbisyo. Pasyalan ng Anis Grill sa kwento po ni Randy Guzman. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ilan lamang yan sa mga siguradong magpapatakam sa inyo sa bagong bukas na Anis Grill sa lower ground floor Session Road, Portavaga, Baguio City. Masarap na, affordable pa, at ang bonus, only ang rice at sabaw. Well, we serve comfort sizzling food for the everyday people. It's nothing too fancy, but it's actually to fuel the hardworking people here in downtown Session Road. Kung merienda naman ang hanap, Like the beef burrito, the chicken fajitas, and the nachos are some of the snacks that we offer here at Anis Grill. Masarap po. Pwedeng balikan po. Tapos pwede ding yung kine-crave ko po na satisfied. kaya kung kakaibang food experience na talagang pasok sa bulsa ang hanap ng barkada, pamilya, magkasintahan at kahit pa mag-isa, bisitahin na ang Anis Grill. We want the customer to experience to have a very satisfied, a bang for the buck for experience for their money. Bukas din ang kanilang branch sa filling station ng Camp John Hay. Ang Anis Grill ay unang itinayo ni Ray Olarte sa Agoo, La Union. Nais ni Brian, maipatikim ito sa mga taga Baguio kaya minabuting itayo rin ito sa lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.